Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol na zombie. Pag hinahabol na zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy.
Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh.
Parang nagmura Ako ka. kasi may bro code eh. Okay. Kung ako yon, syempre, iiwas ako. Kasi kung parang kapatid ko yung kuya niya, siya parang kapatid ko na rin. So, titingnan lang. Titignan lang. Ako titikman! Hindi pa nga tinatanong, mamaya ka na. Hindi mo pa Tatawag kaya ako tinanong, ng natikman na. foreigner. Tatawag ako ng Ay, tawag! Damay-damay na! Ito sabi ni ng representative ng Manila Police District. Ayan. Mister, Sir Dennis Turla, kumpare kong tunay, kumparing yanot yan. Kumparing yanot. Ang daming intro. Ano sabi ni... Titingnan ko lang. Ba. Hanap pa tayo dito. Teka lang, hanap. Teka lang. Ano sagot niya? Ba't ang sagot niya dito? Titikman ko ang... Alam mo, ako depende ko si... Titikman ko ang... Dito, titingnan ko lang eh! Aray mo! So, depende kung sinong Depende sa sinong kausap niya. Nalito Ewan kasi ko ako. Sorry, sir. Dennis, Turla, may kakaiba ka talagang pagkatao. Tatlo yung pagkatao mo. Ano pa tayo? Mag-chat lang kayo sa Facebook, Uncle Dagol, Tanya Chinita. Sabi eto, Bulacan Overdrive. Mga Grab driver. Sabi ni Jobert Bertodaso, titikman. Bisit! Walang bro ko. Draw! Boy! Draw! Ayan. Kailangan survey. Survey lang, survey. Sa mga, in behalf ng mga engineers. Team engineering. Kung nilalandi ka ng kapatid ng tropa mo, titingnan o titikman? Lalayo. Dalawa lang pipilian eh. Titignan lang. Titignan. Thank you. O, parehas kami ni Andrew, ha? Ayan. Thank you. Yan, Engineer Andrew yan, Si Kuya Dot! Kuya Dot, ano sagot mo? Sagot mo Kuya sa Dot. screen. Titignan o titikman? Alam mo si Kuya Dot, tahimik lang yan, ha? Oh, pero Ha? Tinignan niya pero natikman na. Oo. Yes, Kuya Hindi Dot. sumasagot si Kuya Dot. Wala, hindi kasali. Asan kaya? Yun na. Kuya Dot, paramdam ka. Sabi niya, lasing eh, kaya iba-iba sagot ko. Sabi ni Dennis Turla. Sino na naman kasama mo? Mga kabisyo, pwede kayo sumali sa amin sa mga kwentuhan namin. Basta mula alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. Yan, ang dami nang ginagawa sa mga oras na yan. Kung ikaw ay nag-aantay ng pasahero, nag-ubus na lang ng oras pa uwi, tinitingnan yung mga babaeng dumadaan, kahit may asawa ka na, tinatawag mo, sabi mo, ang cute mo, miss. Ang ganda talaga ng payong mo. Oo, cute ang payong mo. Hanapin mo kami sa Facebook, Uncle Dagol, Tanya Chinita. Susunod na mga katas ng Nakalipas. Live drama po yan, mamayang konti. Dito lang sa estasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Pag nilabasan,
Bahala daw ako sa context pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati.
follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Anong nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
na bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin.
Man o nakakabanas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, among igawas. Kaya iandam ang pamunas para sa mga katas ng nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Angkol. Dago. And Tita. Tanya. Magandang gabi, Kolantits. Lalo na sa mga nag-aabang na po sa inyong programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang ako sa pangalang Carlo ng Dasmariñas, Cavite. Po akong tambay sa bahay ng tropa kong si Jonald sa may Muntinlupa. Lalo na kapag magbabasketball kami, mga papawis gaming. Magkatrabaho kami ni Jonald. Dicer po kami sa isang supermarket. May kapatid po siya, si Beatriz. Maganda si Beatriz. Mana sa nanay niya. Dinamay pa ang nanay. Pero para ko na rin siyang kapatid, syempre. Tropa ko yung kuya niya eh. Sige. Minsan sa kanila na rin ako natutulog kapag masama yung panahon dahil bahain po yung lugar na dinadaanan ko po eh. Nung time na yon, nag-basketball kami sa kanila. After ng laro, sinama ako ni Jonald sa kanila, doon daw kami maghapunan. At naabutan ko nga ang nanay niya at ang kapatid niyang si Beatriz. At dito na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ito yung mga jump shot mo, paring Carlo, no? Wala paring mintis eh. Ikaw rin naman paring Jonald. Galing mo pa rin, tumitira ka ng tres, parang si Longbam. Idulog na yanot ko yun. Halika na. Inimbita kita kasi yung kapatid ko. Magluto daw siya eh. Ewan ko nung niluto niya. Ayan, naamoy ko ng bango. Nay! Sister! Nay, mano po. Sinama ko na si Carlo, Nay, para makapaghapunan na kami. Galing kami nag-basketball. Ay, hello po. Ay, hello po. Nay, mano po, Nay? Ay, kaawaan ka ng Diyos. Nag-abala ka pa. Para sa inyo po, pasalubong. Salamat. Donut. Pwede po ba kayo niyan? Di ba mataas sugar nyo? Hindi, ganun. Para na rin kay Beatriz. Pwede magsalita. Sige po. Salamat sa bigay mo. Napakabuti mong kaibigan ng anak ko. Lagi kang may dala, kundi donut, pizza. Ito mo talaga ako mauna. Hindi po, Nay. For sharing naman po yan. Alam ko, paborito ni Beatriz yan, di ba? Oo. Di ba, Bay? Thank you salamat. Meron naman akong mumukbangin. Thank you. Kuya, kain na tayo. Ay, oo nga. Gutom na ako. Grabe yung mga shoot ko kanina. Sis, kung nakita mo lang mga... Talaga? Mga 3 points ko. Si... Parang
kalaro ko si Carlo. Sir Dennis next time. Maglaro tayo Sir Dennis ng 3 Ikaw, Carlo, ikaw naman magkwento kasi puro yung yabang lang yan si Kuya eh. Hindi. Hindi naman ako magaling maglaro. Next Yan. time, Kuya, pwede ako sumama. Manonood lang ako sa inyo nila, Carlo. Hindi pwede. Mga barako Sama nandun. ako. Marunong ako mag-cheers. Pupormahan ka. Nay, sasama ka rin, Nay. O marunong ako mag-cheer. Pwede Yung si nanay, pero ikaw, sister, ayoko, baka pormahan ka ng mga tropa ko doon, mahirap na. Wala po forma to. Tomboy-tomboy kaya ako. Oo, 3 points. Ay, hindi pa rin pwede. Tomboy-tomboy ako dun. Sama na ako, Kuya. Tsaka andyan naman si Carlo. Babantayan ako. Gugwardyahan ako yan. Di ba, Carlo? Naku, Carlo. mahirap. Marami kasing mga tropa doon, ikaw pa. Hindi ako maano kasi. Yun Matataypan nga, ka sinabi talaga nyo nga na tropa kayo ng kuya ko. Di ako tatalawin ng mga yan. Sama na ako. Sama Napakakulit din talaga ako. dito. Para may bantay ang kapatid mo. Sama na lang ako. Ay, Baka meron pa akong maibigan doon. Yung mga nag-referee. Nay, Papawis Gaming lang yan. Wala kaming referee. Pero, sa bagay, may mga kalaro rin kaming seniors doon. O, diba? Yung mga nag-ano doon, yung mga nagte-tennis doon sa gilid-gilid. Yung mga senior doon, bagay pa ako doon. May asim pa ako eh. Ang kulit-kulit nyo naman. Kumain na nga tayo, nagugutom na. Si Sige, Carlo, kain na tayo. gugutom na rin to. Kain na tayo, Lo. Upo ka Ay, na, Lo. Sige. Salamat. Busog na busog talaga ako. Sis, ang sarap po talaga magluto, sis. Excuse me. Ako naman. Salamat sa donut. Wala bang maalat na donut? Lagi na lang matamis eh. Pwede yan, ay. Asin ang ilagay mo, hindi sukal. Sausaw. Ano yan, mangga? Sarap talaga ng luto mong, anong ulam yun? Atay, ng manok. Oo, sarap. We, unti lang kaya yung nasasarapan dyan sila mamang ayaw niyan. Hindi nila alam taas niyan sa protein. Kailangan kasi ni kuya yan pang basketball. Sakto. Buti naman Parang nagustuhan kayong mo. 3 points. Ba't kaya hindi pa nagbo-boyfriend si kuya? Anong boyfriend? Ay, Pati ka pa nag-girlfriend kuya eh. Magaling ka ng basketball, syempre. sabihin ko na ba, brother? Sige na. Huwag mo na umalabukin na dinidiscarte ko yung cashier natin sa supermarket. Ikaw, Carlo, ilan ang girlfriend mo? Ako? Wala. Di ba bro, may mga nagpapakit sa mga promo girls doon? Ano mo mga promo girls sa toothpaste? Wala nga, wala. Di. Yan mga, inaano lang yan ng kuya mo sa akin, pero hindi ko naman mga type. Promise. Ikaw pa, Carlo, ang galing mong mag-basketball. Pero kung alam mo kuya Donald, kung ako magkaka-boyfriend, yung ugali ni Carlo yung hahanapin ko. Kaya lang tropa mo yan eh. Siyempre hindi pwede. Huwag ka na, maghanap ka na ng iba. Huwag Hindi yung na tropa ako ko. makarelate sa kwentuhan nyo. Ang pag-usapan naman natin yung resulta ng x-ray ko kanina. Oo nga na ba't ka nagpa-x-ray? Babasahin ko hindi, routine check-up. Digital na yung result, di ganyan. Kaya nga binalik ko eh. Huwag mo akong bigyan ng papel. Eto. Gusto lang makita yung baga mo na eh. Babasahin ko. Ang resulta ng x-ray ko ay 34B. Parang sukat yun, Nay. Sukat pa ng brayon. 34B? Nakalagay dito, result clear, 34B. Ano to? Wala akong idea, Nay. Wala rin naman akong ganyan. Titignan ko ang ihe. Eto, color, transparency. Ang transparency ay bluish gray. Ihi mo na. Bakit ganoon ang ihi ko? Ang gravity heavy. Bakit ganoon? Pag nalaglag yung ihi mo na, mabigat. Eto, teka, nakalagay dito. pH 6.0. Binebenta ng yung Philippines yung pH ng 6 million.
Iba yung PH, Nay. Ano ba yun? Yun yung mga pinapahid nyo yan. Pambabae yan eh. Hindi, PH nakalagay. Ito, tingnan natin. Iba yung ginagamit namin sa PH, iba Tingnan bro. natin tong... Ginagargle namin yan. Ano yung FBS? Yung nag-fasting ako. Ang result dito for FBS. Fasting, blood, ano yung S? Fasting blood. Letter S. Ayun yung ano mo, Nay. Ano ba yon? Yun na yung... Fasting blood, yung sa asukal mo sa katawan. Ayan, sugar. Sugar. Sugar, mommy. Sugar, okay. 4.8, normal. O, penge pampacheck up. Yun lang pala. O, sige. Pampacheck up, ayan. Ayan. Thank you, sige. O, matutulog na ako, mag-topic na kayo ng inyo dyan. Sige, Nay. Nabigyan lang ng pera, sumibat na. Tananay ko talaga. Brother, dito na matulog. Mukhang masama yung panahon. Dito ka na matulog, kumukulog, kumikidlat pa, At saka ano talaga ngayon, onting ulan, mga 10 minutes lang bumabaha na. Huwag ka na umuwi, Carlo. Oo nga, no. Sige. Sige, dito lang ako matulog sa inyo, brother. Nakakahiya naman, parang palagi na ako natutulog dito. Ano ka ba? Parang ka namang hindi tropa. Dito lang ako, Sige. Shot na lang tayo. 2 bats tayo bago tayo matulog. Ko lang yung higaan ni Carlo. Katabi kami sa kwarto, ba't ka... Hindi, doon ako sa sala. Si Carlo dito sa kwarto ko lang. Kaya naman patulogin mo dito si Carlo Hindi. sa sala. Doon ako sa kuya mo. Hindi, eto na. Okay na. Nalabas ko na yung mga bagong kumot at saka unang Ay, pinalitan hindi na. Uwi na lang ako. Nakakahiya naman eh. Doon na lang ako sa kuya mo, ha? Hindi na, okay na. Hindi, okay lang. Basta sa kuya na lang. Tampo ako. Basta doon ako sa kuya mo. Tampo. Okay lang yan Ganito ba? yung tampo ko. Kawaw. I met you, I just... Nakakaya naman po, Kolantis, kung tanggapin ko yung ino-offer sa akin ni Beatrice. Kaya tumabi ako sa kuya niya. Nakakatuwa lang dahil wala po akong kapatid. Meron pero po half brother ko rin at half sister. Sinong bata pa po ako, hindi po nagkatuluyan yung mama at papa ko. Nag-asawa po ng iba ang aking ama. Kaya may kapatid po ako. Pero hindi ko po ka-close. Kaya close ko si Jonald, pati na rin si Beatrice. Isang araw nakalib sa work si Jonald. Kala ko nasa bahay lang siya kaya dumaan po ako, sobrang lakas ng ulan nung panahon na yun. Kaya kinapalan ko na yung mukha ko. Makikitulog na naman po ulit ako. Grabe, lakas ng ulan. Kakahiya na pero wala akong choice eh. Dito na ako sa tapat ng bahay nila. Brother Jonald. Saan kaya yun? Tao po! Tao po! May tao? Tao po! Gunig ko ba yan? May tao talaga. Sino yan? Kilala ko yung boses na yun. Uy! Ay, ala! Wala akong bra! Sorry! Ay, sorry! Pasok! Ikaw talaga, Lu!
Sorry. Ako lang kasi dito sa bahay. Pasok. Teka, tatapis lang ako. Ang basa ako. Nakagaling. Galing pa trabaho. Asan kuya mo? Nag-leave yun eh. Oo, sinamahan si Mama sa Lucena. Sa Lucena pala sila? Oo, kaya nga Ayaw ako lang nga dito. pala. Kaya nagtataka ako. Sino kumakatok? Ako lang dito. Hindi ka sumama dun. Basang-basa ka. Saan ka ba galing? Galing nga sa trabaho. Pero bakit ka dumaan? Ba't di mo alam na wala dito si Kuya? Alam mo namang, akala ko dito siya. Sama ng panahon, baha na eh. Nag-chat na yung mga mag-aanak ko dun sa Dasma na... Kumain ka na. Di pa nga eh. Sige, okay lang. Busog pa naman ako. Hindi, kasi nagsopas ako. Napadami. Itatapon ko lang yan bukas. Maupo ka dyan. Dali, dyan ka na lang sa sofa. May extra ka ba t-shirt? O pahiramin na lang kita ng t-shirt ni Kuya? Hindi. May dala naman akong gamit. Okay lang. Siyang magbihis. Ano yun? Bakit may daga? Ba siya? Bibihis. Teka! Oh, Ano yun? bihis ka, basang-basa ka. Huwag ka na May damit mahiya. nga ako dito. Hala, Damit ka dyan? nabasa rin yung damit ko. Grabe, lakas Kaya kasi nga ng ulan. Sige na, alam mo, may reason kung bakit ka napadaan dito, kaya magbihis ka na. Sige na. Kakahiya naman, wala pa namang kuya mo. Tatawagan ko na lang. Kasi Pagtaka yun, dumaan ako, tas wala siya. Tatawagan ko. Hindi yun magagalit. Mas magagalit yun kung aalis ka. Sige na, dito ka na magbihis. Kaya nga tatawagan ko, magpaalam Maya ako. ka sa akin, iinit ko na yung sopas. Sige na, dyan ka na, maraming yon. Hindi, sabihan ko na lang na nandito ako. Sige, sabi mo, iinit ko lang to. Tawagan ko Sige. Okay. Tawagan ko na lang para safe, mahirap na. Ito. Hello, brother. Brother. Hello bro. Ano balita? Asan ka? Dito ako sa Lucena bro. Sinamahan ko si mama. Bakit? Nandito ako sa inyo eh. Kala ko nandito ka. Kasi, di ba nakalib ka? Baha na sa Padasma eh. Okay lang ba? Dito muna ako saglit. Ano ka ba? Parang ng bahay mo yan. Okay, magstay ka na dyan kasama. Andyan lang naman si Beatrice eh. Sige, sabihan ko na asikasuhin ka dyan. Kausap mo si Kuya? Ay, hindi na. Oo. Pinapainit ko lang tong sopas. Ganito painitin yung sopas. Ano, painit ba ng sopas yung kapatid ko dyan? At sinasikaso ka na niya. Di ba hat ako? Ganito painitin yung sopas. Ano bro? Iniinit na niya yung... Diyos ko, napakainit na. Iniinit niya yung sopas niya. Iniinit niya na bro. Kakain na daw kami. Sige, kumain ka na Init dyan. yung At sopas. Ayan, mainit na. stay ka na lang dyan bro. Baka maulanan ka pa. Ano ka ba? Sige bro, salamat bro ha. Bye-bye. Bye bro. Dalang kita ng ano pang nandito sa Lucena? Yung ba yung naman ni pansit? Yung pansit hab-hab. Lucena ba yun? Papanoorin pa ako ni Carlo magpainit ng sopas. Ano ba? Nagpa-vlog ka ba dyan? Sige, bye. Sige brother, salamat. Bye. Ayan na. Hindi mo napanood kung paano ko pinainit. Nakita ko. Grabe ka naman. Ganun dapat tikman nga natin. gigilingan mo yung sopas na ganun. Tikman ko na, okay lang. Yan! Uy, anong ginagawa mo dyan? Wala lang, alam mo naman, nagbibiro lang ako eh. Sarap pa. Siyempre, parang ako yan. Ha? Parang ako. Bakit di ba ako masarap? Malay ko ba? Hindi naman kita natikman. Hindi pa naman ako nakatikim ng... Ngayon lang ako nakatikim sopas mo. Napapatawa ako. Sarap talaga. Anong oras ka matatapos kumain? Bakit? Wala, magkukwentuhan. Magne-Netflix. May bago akong pinapanood. Pwede naman Panoorin natin. natin. Nakain ko to. Okay lang. Sige, nun tayo sa sofa. Sige. Tara.
Teka lang, akala ko manonood tayo Netflix. Hindi ko na kaya eh. Kanina pa ako eh. Nanggigigil sa'yo eh. Maayos ka. Aka na yung sopas na yun. Ubus na eh, pero hawak ka ako. Teka lang. Di pa ako Carlo. natutbrush eh. Ano ba? Okay lang yan, lasang gatas. Ganun ba yun? Titingahan kita. Teka lang, hindi kasi pwede. Alam mo naman na... Tropa ko yung kuya mo. Baka malaman yan. Hindi niya malalaman kung sasabihin mo. Kung sasabihin mo, malalaman. Eh, ano naman? Beatrice, May pwede ba? tatanong ako sa'yo. Tumingin ka sa akin. Oh, ano? Hindi mo ko type? Type? Oo. Eh, kaso kuya mo eh. Type mo ako. Siyempre, yung kuya mo kasi. Type pali. Ako na nga yung jacket. Teka lang, nilalamig kasi ako. Huwag mo ba rin? Ito na to ah. Ay, ikaw talaga. Ayan, wala na akong Jonald. damit. Patawad, Jonald. Si Kuya Datan. Patawad. Teka lang. Carlo. Carlo. Ikaw talaga, Beatrice. Matapos po mangyari ko, Lantis, na konsyensya po ako. Wow! Madali pong nagbihis ako kasi gusto ko na lang umuwi. Parang di ko nakakayanin. Nahiya na talaga ako sa nangyari. Subalit. Teka, bibihis na ako. Alis na ako. Uwi na ako. Pagkatapos kong magtiis ng ilang buwan, isang round lang, hindi ka man lang, hindi mo man lang, show me what you got. Uuwi Ang na galing ako. mo sa basketball. Pag dito, hindi mo i-dribble at i-shoot. Uuwi na nga ako. Nahiya na. Hindi. Alisin ko ulit yung damit mo. Gusto mo talaga, ha? Isa pa? Carlo! Liga dito. Sobrang hiya ako nun, Colin Tates. Agad-agad umuwi kinabukasan. Parang wala na akong mukhang iharap kay Jonald sa trabaho. Kaya umiwas po muna akong pumunta sa kanila. Pero si Beatrice, chat ng chat, tawag ng tawag. Hindi ko po sinasagot, andyan kuya niya, pero makulit eh. Kaya, bro, sino may tumatawag sa'yo? Sagutin mo na kaya yan. Pwede sabihin na si Beatrice yung tumatawag. Excuse lang bro, sagutin ko na lang to. Aba, chika babes na naman yan, umiiwas ka ha? Hello? Hello? Ba't di mo sinasagot yung tawag ko? Ano ba tong kulit mo? Kasama ko kuya mo eh. Eh ano naman, nasa telepono na naman, pero ba't di mo ko ina-update? Kailan ka pupunta dito sa bahay? Hindi na ako pupunta dyan, baka mabulabog tayo ang kuya mo. Ang labo mo naman, Carlo. O di magkita na lang tayo, may alam akong motel. Doon na lang tayo magkita. Beatrice, Miss, di mo tigilan ba na ako natin to. namimiss? Tigilan na natin to. Namimiss kita, Hindi pero mo dapat ba tigilan na namimiss? natin to. Ayoko na. Didilaan kita, promise. Hindi na nga. Ayoko na nga. Pag di ka nakipagkita sa akin, sisend ko lahat ng videos natin sa kuya ko. Ha? Sabihin ko lahat ng tungkol sa atin. Kapag di ka nakipagkita sa akin, tandaan mo yan. Tandaan mo yan. Makipagkita ka sa akin. Beatrice. Makipagkita ka! Beatrice. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Ay, sorry. Ayan, hello. Yan. Hello. Yan. Welcome to Sabi ng friend ko! Mga taga Love Radio Lucena, hello sa inyo dyan. Si DJ Dudes. Ngayong Good gabi. send video daw para malaman natin ang update. Ayan. Oh, Ay, oo. Ayan. Yan. Ayan. Salamat, Natin Kuya sa Dut. likod ng camera, Kuya Dut. Kuya Dut. Kaya pwede magpakita si Kuya Dut saglit lang. Kaya nga. Sige na nga. One time lang, Kuya Dut. Kuya Dut, show your face. Face reveal. Face reveal. Face reveal. Wala, hindi sumasagot lagi yan kahit sa survey Ayan. Kuya Dut, sige na. Dali. Hello. Kuya Dut. Ayan. Please welcome ang bagong kinahuhumalingan ng bayan. Kuya Dut. Magaling dumut-dut. Pero hindi sa kabilang stasyon. Kuya Dut. Ayan. Kuya Dut, laga dito Hindi ba lalabas doon? Ay, dito ka na. Walang webcam. Hello, kasi para makilala. Mag-hi ka. First Ayan. time naman Hello po. po. Ito si Kuya Dut, siya po yung sa, natin, digital. Ayan. Ilan taong ka na, Kuya Dut? 29 po. 29. Single? Taken. Taken! Dahil dyan, sayaw muna! Depende sa nagtanong daw. Hindi, taken na nga eh. Sige. Sayaw. Ayan si Kuya Dut. Dapat nyo ganun. Kuya Dut, ano ka? True or false? Salamat, Kuya Dut, ha? Ayan. Thank you, Kuya Dut. Siya Ay, lagi yung ano natin kanina, itanong na natin. Oo, may tanong kanina 9:30. Hindi ka sumasagot sa camera. Sabi ko, kung nilalandi ka ng kapatid ng tropa mo, titikman o titingnan? Titignan. So, bro code ka din. Bro code, Okay, ayan. thank you. Salamat, Balik Kuya na siya Dut. doon. Mabuhay ka, Kuya Dut. Ayan. Uy, mga taga Lucena, may gabi eh. Sarap pala ng ano dyan, longganisa pala yun. Yun. Longganisa. Ay, ang cute budin. ng napili na title ni Tigas Tito Clothing, Sopas ng Nakalipas. Aba, ang galing talaga, no? Ayan. Pero bukas, may part 2 May part yan. two. Kaya hindi po namin kayo ma-update. Walang update kasi, may part 2 may part 2 eh. May part 2 tayo. Watching here. Pero Saan po? kanina nakakatawa yung Si Joey. comment sa Black App. Sabi, yawa, tumigas uten ko. Ay, galangaw! Di ba? Ayan. May part 2 bukas, kaya abangan nyo sa gabi. Opo. Cavite naman mainit na ang labanan eh. May part 2 nga eh. Hulaan natin. Ako, tingin nyo makikipagkita ba ulit? Ako, yes. Kahit pa sabihin nyo na titingnan, kapag lumalapit na ang pek-pek, di ba? Ay, ayun na naman. Last day. Last live na po namin. Napaka-abra po kasi Miyerkules pa lang eh. Mga taga San Jose del Monte, Bulacan, mga pet-pet lang daw. Pet-pet lang, sorry. Kifi na lang, Kifi. Ipasok sa Kifi. Uy, siya pa yan. Hello, Kipi. Meow, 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 meow. Basta Carlo talaga. Yeah, sabi, Jack Tira-Tira. Bayani, hello, may part 2. Yes, may part 2 bukas. So, abangan niyo po. Ayan. Ayun, di ako mabibitin. Reynald, see you ha. Tapos, Ayan. Tignan natin kung may follow-up bang may sundot ba yon. Tignan natin. Kasi... may sundot yan! Kunyari pa kayo, titingnan. Sinasabi nyo lang yan, pero pag andyan na, isushoot na ang ang jumbo hotdog sa Kifi. Kifi-fied na yan, Kifi-fied. Uy! Ano naman? Ganon. Hello, Kifi. So, ayan, sagot muna yung mga nasa online. May tanong ako, sila ka. Hindi ko pa kasi alam yung part 2 po eh. Kasi hindi namin pinag-uusapan ng same day yung storya. Magkakarelasyon. May label ba sila? Wala. Wala eh. Wala silang label, no? So,
Bembangan lang. Bembangan lang. Eh, Sino yun ba nga, yung sumulat niyan? Kilala ko ba yan? Si Carlo. Mm-mm. Ay, hindi mo Hindi nakilala. kilala. O pwede kayo mag-send ng stories dito na tinatago talaga na sa akin ni Uncle kung sino yung source talaga. Ay, Mm. basta ang source natin, tatago natin. Gusto ko painitin yung kape ni Jello, sabi ni Tin Rivero. Ay, naku, Tin. Mag-aral ka muna, Tin. Gawas, Tin. Joseph, Joven, Ernie. Hello, maayong gabi. Happy last day po, tita. Ayan. Mr. Brown. Ayan. Yes, May. Gabi na kami. Asia, maayong gabi. Lorenzo. Ayan. Paano ba mag-send ng love story? Sabi ni Lovely. PM lang po. Hanapin nyo Uncle Dagol or Tanya Chinita. Uncle crush kita. Paano yung crush? Bakit crush? Crush kita. Ikembot ang Mga taga talong. Lanao del Norte, may gabi sa inyo si Jedjo. Thank you. Live to, John. Ang hirap ng name mo, O yan, sa inyo ba, yung kasi ang ginawa kasi ni Carlo, hindi lang niya tinignan, tinikman niya. Tinikman. So yun yung question natin kanina. Question, ikaw, Col, same situation. Mm. Walang tao sa bahay. Kapatid ng best friend mo. Hindi, yun na nga sinabi ko pa kanina. Hindi titignan talaga. lang. Kahit kayo lang talaga. Titignan ko lang talaga. Hinubad na lahat. Titignan lang. Nakagano na talaga. Titignan lang. Titingnan lang. So, hindi mo ibebenta yung ano? Kasi tropa mahirap na tropa kasi. Titingnan lang. Sige. Si Chuchu. Ayan, si Berlin. Nakakasilaw daw si Tita Max. Ayan. Lalayasan ko yan pa reverse. Yan. Lalayas pa reverse, baliktad. Oh. Para nakatingin. Imbis palayo, palapit. Okay. Ayan. Peter Karma, hello. Yan siya pala yun, walkout pa reverse. Jason. Shout out sa mga delivery riders ng Food Panda. Hello kay ako si Mike. Hello po sa inyo. Maying gabi sa inyong tanan, sa mga nagtanaw karon si Inday sa Davao del Norte. Asa ka sa Davao del Norte, Day? Sabi ni Jack Tira-Tira, titingnan tas titikman. Pero, ano ba? Pero may mga nangyayari, di ba? Katulad niyang storya na yan, nagkatikiman talaga. May mga nangyayari. Eto na lang. Kasi yung binigay kong option, titingnan, titikman lang dalawa lang Ilang percentage yung chance na titingnan? So, 0 to 10. 10 being the titikman. Percentage? Halimbawa, 0 to 10, yung titingnan, ilan? 10 being the highest. So 1 out of 10. Siguro, ayan 90-10 daw. Ikaw, Col. Siguro yan, mga nasa 6 out of 4. 6 out of 4? Parang 6. Out of 10 6 yung titingin, yung 4. 6 yung titikim, 4 titingin. 4 over 10. 6 over 10, titingnan. 4 over 10, titikman. So, sinasabi nyo sa amin. May possibility yung 4. Oo. Kumbaga may fraction na may chance talaga kung hindi ka talaga magaling magpigil. May chance. Lalo na ganyan na airport na yung lumalapit sa eroplano. Wala bang bago? Airport na malapit lang. Like, mas new age na comparison. analogy. Sige. Ano ba? Kasi 'di ba pasahero na yung lumalapit sa Grab. Hindi, 'di ba kasi usually Grab yun ang pangit, corny. Diaper na yung lumalapit sa aso. Adampak. Pwede mainte? Ha? Napkin na yung lumalapit sa kipi. Hindi, yung dugo. Nandun yung napkin. Gumapang na.
Damak yarn. Naimbag nga rabi, Baguio City, Asta 03. Hello po, mga taga Baguio. Diaper na yung lumalapit sa aso. Napkin na lumalapit sa pek-pek. Kipi nga! Pa-block na naman tayo ni paring Mark. Baha na lumalapit sa tao. Yun, parang seryosohan yun eh. Mga GSM driver sa SM North, Michael, maying gabi. Alright. Parang ano yan, shave na yung lumalapit sa... Ay! buhok. Hindi, ano na lang, hindi. Ano ba? Parang gano'n na kumpara. Bol daw, di ko nung sinabi. Di siya, binasa mo naman. Aray mo. Okay. Anyway, may gabi sa inyong tanan sa San Fernando, Pampanga. Uy, mga binaha dyan, ha? Ingat kayo. Uy, susunod Sana na, okay tawag kayo. ng katas. Ito, ipa-flash namin yung number na lagi nating tatandaan. Kuya Dots. Ano na kayo dyan? Mag-ready kayo. Pero malapit na yun, hindi malayo. Oh, lapit na pala ko. Oo, lapit na. Yan. PM lang kayo. Asan na yung number natin? Thank you, Kuya Dot? everyone. Yan, yung number natin. Panoorin nyo sa screen. Wala eh. So, live yan, ha? On air, online. Kagabi, mamaya. ang ganda ng ano yun. Oo, Ang ganda nung... episode kagabi ng Tawag ng Katas. Nag-OT talaga tayo. Grabe si... Kala na nga namin, di na kami papapasok. Abangan natin mamaya sinong caller natin, ha? Sino ang tatawag sa Tawag ng Katas. Ayan. Number natin, Kuya Dudes? 0288326163. Or sa Viber. Viber? Yan, ito yung ano, Landline. DJ, landline. Yung Viber, kasi marami na rin naghanap ng Viber, is, what's our Viber? Kuya Dots, rinig mo ba kami? Ayun yung Viber sa Ayun, 0916-529-5595. See you everyone! Mamaya, Bye for ha? now. Okay. See you later, alligator. Bye-bye for now. Babel. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Ay, sino ka ba bata ka? Hindi po ako bata. Baby talk lang. Gato ako kasi kapag nasasaktan. Hello po. Hello? Hello. Ito po ba yung tawag ng katas? Ito yun. Pero yung mga DJ nagpahinga pa. Kaya ako muna. Ba't parang galit mo kayo? Ba't ka kasi tumawag? Sino ka Kasi ba? ganito po. Alam niyo po yung CCP complex? Andun po ako ngayon. Ano ginagawa Alam niyo mo? po yung sa may Star City? Sa may 7-Eleven? Hindi po doon Saan ka ba? Doon sa malapit po doon na isa na parkingan. Hindi po doon Guys, ang gulo na kausap nito. May kasalanan niyo po ako. Bakit? Anong nangyayari sa iyo? Wala po kasi lumalabas sa sa ATM machine. Tapos? Wala nga palang laman yung ATM ko, kaya wala pong lalabas. Kawawa. Kabisyo, ito na ang paborito mong tawag ng katas. Kung saan lahat ng katas mo pwede mong igawas. Igawas na og na ay magpagawas sa iyang katas karong gabi una. Walay lain si Gab. Gab ba ito? Tawagin natin sa pangalang Gab. Hello. Pero yung recap lang natin kagabi about sa caller natin, si Ma'am Lian. Ay, oo. Tago natin na from Dahil lang Gab, ha? Singapore. Wait lang, Gab, si Ma'am Lian na may partner na lesbian. LDR sila dito sa La Union, yung partner niya. So, hindi siya appreciated ng kanyang partner na lesbian. Nag-OT tayo kasi yung talagang kinuwento niya yung mga red flags. Nasa tingin niya red flags. Na na-confirm niya naman sa atin na red flag yung partner niyang lesbian. At in-encourage, tinapos natin yung conversation sa piliin mo yung sarili mo. Kasi marami pang partner dyan. Probable partner o tawag doon na prospect na magmamahal sa'yo, natatapatan yung re-reciprocate yung binibigay mo sa kanya. Exactly. Hindi yung hindi ka papakita ng pagmamahal, uhut-hutan ka pa, LDR na nga kayo, challenge na nga yung space and yung distansya and time, tapos i-stressin ka pa. Kapag ang relasyon, sinabi natin doon nila Uncle Dagol at na Mang Kanor, nakakaambag naman kahit papaano si Mang Kanor. Kahit papaanong para nakakaambag ka ba? Bilisan mo na. Oo, nag-ambag na ako. Ang ambag natin doon. Excited ako sasabihin mo. Ang ambag natin doon sa sinabi natin sa kanya. Kapag ang isang relasyon kabiyak, natutunan natin doon, ang relasyon ay dapat bonus. Ano ibig sabihin nun? Nag-a-add siya ng peace, ng love, ng kindness, ng kabutihan sa buhay mo. Hindi siya dapat pabigat. Kapag ang relasyon ay pabigat sa'yo, hindi yun wala ka sa tamang relasyon. So ngayon sa kabilang linya makakasama natin Gab. Hello, Gab. Hello po. Good evening po, Uncle Dagol and Miss Tanya. Paninanong And sa mga background. kabisyo pong nakikinig. Yan. Magandang Hi, gabi Gab. po. Gab, taga saan ka nga para malagay natin sa caption natin? Opo, ako po ay taga Rizal. Gab from Rizal. Opo. Alam nyo ba ang trivia natin kay Gab? Hindi niya na pinatago ang kanyang pangalan kasi proud din siya at okay lang naman sa kanya kung malaman yung kanyang. Opo, wala naman pong Ilang problema. taon si Gab? 28 po, currently, 28. Nakarelate kami. Diba? Call? Opo. Ano ko, 29. So, 29. ahead lang ako ng 1 year. Ako, 30 years in service. May entry ako. Hindi May pwede wala. plaque ka na na-receive nung Christmas. 30 years in service. Okay. Basic. Paano ka tumagal sa trabaho? Gab, kumusta ka? Gab, kamusta? Well, sa totoo lang po, Call at Miss Tanya, actually, Tanya na okay lang. po. Call and tits na lang. Call and tits. Sige po, call and tits. Ba't ayaw mo sabihin yung tits? Para nahihiya Sinabi ka. na nga eh. Isa pa nga, Ano po? tits. Sabi mo, titits. Hoy! Tits lang! Pwede po tits na lang. Last live na talaga to. Hi po, Mang Kanor. Shout out. Oh, yeah. Hi sa iyo, Gab. Tropa, nagkita, maglolo.
Apo sa tuhod ka na ni Mang Kanor. Basic. I am honored po. Opo. Kung, Ano po? kung si Gab ay ganito na lang, sa halip na kamusta, anong trabaho ni Gab? Anong ginagawa? Bali po ako po ay nag-handle ng aming family business. Tapos Karelit si Mang ko rin Kanor. inaalagaan ko rin po yung kapatid ko po na PWD. Wow, okay. Kung si Gab ay may kamukhang artista, sino? Naku po. Sige lang. Sige, para ma-visualize lang ng ating mga Siguro po Kabisyo. pinatabang Alden Richards. pinatabang. Ilang kilo ka ba? Correct. Ano po ako, call. Medyo malaki po ako. Mga ano po ako siguro, mga 105 kilos. Oh, kaya Pero yan, Alden, brother. Kaya pero mo Alden. magpapayat. Kaya yan. Opo, Alden po na pinataba. Gwapo, di ba? Sabi po ng nanay ko. Ikaw, Mang Lalo pa pag nabawasan ka ng 10 kilo. Nako. Alden. Oh. Tas, Ikaw, Mang Kanor, kung may kamukha kang artista, sino? Richard Gomez. Walang ka. Basic. Hindi man lang nag-isip. Luma talaga. Richard Gomez Tsaka eh. gwapo yun. Hindi, mali. Sino kamukha mo? Basta Richard. Richard. Richard Yap po pwede. Ba't ka man nangingialam, Gab? Hindi kita pinangalaman sa Aldin mo, ha? Shoutout Ay, kay sorry Tita po, sorry Queenie. po. Nagpapa-shoutout pala siya kay Mami Jingjing. Hello. Ay, hello sa inyo. Ayan. Okay. Okay. Anong ilalapit mo sa Sa ano? ipagawas. Sa polis. Ay, hindi. Sa ano? Saan ba? Ay, kay Sir Dennis Turla ba yan? Go, Gab. Go. Ano po, so yun nga, una po sa lahat, thank you po sa pagbigay ng opportunity para magsalita po ako. Kasi po, yun nga po sabi ko po sa, matagal ko na pong gustong ikwento to kasi, ayun nga po, it involves my, my partner po, my current partner po. So, in a relationship ka? Opo, yes po. Bakit parang, opo, bakit? Parang nag-post. Ano lang po, Miss Tits, ano lang po yun, accent ko lang po yun. Okay. Hindi naman kasi parang kung sasagot sa akin yung lalaki na gano'n, tayo ba? Opo. Break na tayo. Kasi hindi mo sure. 'Di ba? Tama, Col? Tama. So, Hindi naman kayo? siya nanligaw. Sige, go ahead. I would say po, sige po, to start po, I would say po na we're still together po, pero dahil po dito sa sasabihin kong kwento, parang parang there's gonna be a chance po na syempre ayoko po mangyari, pero there's gonna be a chance po na baka magkaroon kami ng breakup. Bakit mo nasabi yun? Kasi po, yun nga po, this girl po that I'm committed to. Actually po, para maging light lang po, Uncle, ano rin po siya, Bisaya, taga Cebu. Oh, may gabi sa mga Bisaya na to gikag Cebu. Oh. Opo. Ilang years na kayo? 1 year na po kami committed to each other po. 1 year. Then, go ahead. Opo. Bali po, so kaya ko po nasabi yun. Kasi, bali po ang nakikita. Okay naman po kami, actually. Very, very, very natural and very, very light naman po ang aming relationship. Siyempre po, hindi naman po mawawala na may pag-aaway kasi po, una sa lahat, individually, magkaiba po kami. Magkaiba po kami talaga. Naniniwala rin po ako sa horoscope. Virgo po kasi ako. Siya po Aquarius. So, based po sa mga horoscope, ang Virgo and Aquarius po ay talagang different po talaga sila. Very different from each other. So, hindi ko naman po iniiwasan yun na talagang different kami na tao. Pero, what makes us work po, I think, is because we really try to understand each other a lot. And I would say po, hindi naman po sa tinatapik ko po yung sarili kong balikat, pero napaka-patient ko po kasing tao. Kasi sometimes po, she would tend to get parang madali po siyang mawindang sometimes, lalo na kung nasa-stress. So, I would say na very patient po ko. And even she would say naman po na I'm very patient. Ayun. So, kaya ako po sinabi na may chance po na mag-break kami kasi ito nga po yung gusto ko pong sabihin na i-release. Kasi po, ano po kasi ako
maano po ako sa update. Gusto ko pong ina-update ako. Hindi naman po yung totally all the time I would know po kung nasaan ka, anong ginagawa mo. Kasi kung para sa akin po, kung masyado naman po ako mag-update, masyado po ako maghingi ng updates, parang medyo parang sa akin, parang sinasabi na parang hindi ko na pinagkakatiwalaan yung partner ko, di ba? So kaya okay lang po sa akin kasi na hindi po siya mag-update masyado kasi syempre may sarili naman po siyang buhay, maski ako po, di ba? May mga sarili po. Pero syempre po sometimes kasi lalo na po and even she would admit this, may times po na ayaw niya makipag-usap or there are times na she just wants her own personal space, which naintindihan ko naman po. Pero ang ano ko lang po kasi, yun nga po parang I understand that, pero parang there are times na parang nakakalimutan na niya may partner siya. Okay. Opo. Paano mo nasabing nakakalimutan? Hindi ka ina-update, iintayin niya pang tanungin mo kung asan siya. Sometimes po, Tits, ganon. Sometimes ganon. Sometimes din po kasi ang nangyayari. And for disclaimer po, hindi ko naman po to tinitake against sa kanya. Pero pag hindi po siya nakakasagot sa akin, nakapag-post po siya sa Instagram niya, sa Facebook, ganon. So parang in as much as kaya ko naman pong intindihin yon kasi very understanding naman po ako na tao. Minsan po, lalo na kung sabihin po natin matagal na kami hindi nag-uusap, medyo masakit po kasi sa part ko. Gano'n Kasi yung tagal? minsan po umaabot ng sometimes po 2 days, 3 days. Yun yung Maybe like pinakamatagal. that. Yun yung pinakamatagal. Opo, matagal po siguro. Actually po, if I'm being honest po, ang pinakamatagal po was just recently. Kasi nag-Japan po siya with her family and to be honest, within that 1 week, more than a week po, siguro ilang araw lang po kami nag-usap. Which, just for I completely understand. Oo. Pero Kasi siguro, family Opo, family po eh. Naintindihan ko naman po yun and aware naman po ako doon. Pero yun nga po, hindi ko po maiwasan na masaktan kasi while I get it po na she's spending time with her family, kahit naman po ako, I spend time with... Hindi mo siya Po. naiintindihan. Wag mo nang linisin yung nararamdaman mo kasi kung kahit sino yun, okay, ito yung age na lahat tayo nasa cellphone. Opo. Okay, bago ka magpatuloy sa Japan, sa pagpo-post ng Instagram, tapos nakapag-story pero hindi ka ina-update. Ilang years na ba kayo? 1 year na po. 1 year. Nag-anniversary na kayo? Wala pa po. Okay. Mag pa lang. Within a year. Okay, ito, next question. Nung una ba ganyan siya sa'yo? First few months? Actually po, sige po, if we can go back po sa yung first time kaming nagkakilala, to be honest po, ito lang po, to be honest po, hindi pa po kami rather, na seryoso at that time, at that time, before the 1 year, hindi ko pa po siya siniseryoso. So, to be honest po, hindi ko po tinitingnan yung attitude na yan. It was only po. Okay. Ito na lang, i-reconstruct ko yung question. Sige Hindi, po, sige. sagutin mo na lang diretso. Ganto ba siya dati o hindi? Nag-a-update ba siya dati o hindi talaga? Oo, hindi. Hindi po talaga. Hindi. Okay. Hindi po Next talaga. question. May label ba kayo o wala? Alam niya ba na kayo o wala? O hindi? Alam naman niya po. Nag-usap kayo na o tayo na? Yes po. Okay. Yes po. Kaya magwa 1 year na sana kayo. So, dalawa kayong aware na may relasyon kayo. Gusto ko lang malaman kasi baka naman kasi na feeling lang natin minsan sa age na to, feeling lang natin may relasyon tayo sa tao. Pero tayo lang pala nag-a-assume. Naghihintay ka ng update, wala pala kayong relasyon, kaya pala hindi siya nag-update. So gusto ko malaman, umpisa pa lang ng pag-uusap natin, kung aware ba kayong dalawa, may consent ba na committed kayo sa isa't isa? Opo, Tits. Okay, may kayo. Okay. Meron po, Tits. Meron Okay, so sa umpisa, hindi na siya pala update.
Opo, nung nagsisimula pa lang po kami, hindi po siya naman talaga pala update. Pero Okay. inisip ko po, Baka inisip ko lang magbago. baka, hindi naman po siguro magbago, pero ano lang po siguro, maybe kakasimula lang kasi, baka fini-fill out pa niya, ganun. Okay, may papakausap ako sa iyo kay Uncle, ha, kay Uncle. Tol, Sige. pag umpisa ang relasyon, mas mabagal ba ang pag-update o mas madalas? Pag umpisa, mas madalas ang Okay, update. isang sign yun, Diba? Gab. Pag Kasi- bago kayo, nakakakilig mag-update. Mm-mm. Naiihi ako, kinikilig. Hello, eto, kinikilig ako habang umiihi. Hello, Aray eto, mo. pang 10 kutsara ko na to. Isa sa sign yun na kinikilig kayo. Kaya nagtataka ako, bakit na-skip nyo yung stage na yun? Mm-mm. Na wala kayong updatean sa isa't isa. Parang yung honeymoon stage na yun, Oo, wala knowing eh. na ang age na to ay lagi tayong nasa cellphone. Opo, opo. If ano po, hindi naman po sa bale po, hindi naman po totally. Ano ba talaga? Hindi, Gab, ganito na lang. Wag mo nang Opo. lagi kang may disclaimer eh. Wag mo munang lagyan ng conclusion yung kwento mo. Ikwento mo lang sa amin na Yun, hindi mo oo. nililinis. Kasi ina-advisean mo na yun sa, hindi naman po sa ganun siya. Pero Nagdidepensa ka na eh. hayaan mong yung mga kabisyo nating nakikinig sa atin ang mag-judge kung anong talaga meron kayo. Wag kang magpaliwanag. Ano lang, ikwento mo lang muna. Go. Sugarcoating daw. Okay. Wag mo Understood sabihin po. sa amin na hindi naman po sa ikwento mo lang muna. Sige. Go ahead. Okay, Sige. magbigay ka ng yung nangyari sa Japan. Ilang araw sila doon? About po tits, 1 week and 3 days. So more than a week po basically. So Okay, ilang beses yan. kayo nag-usap nun? Probably po call. Probably in those Ilan? 10 days. Probably Estimate. po mga 2 days. Opo, 2 to 3 days or 4 po ata. Basta hindi po, sa buong trip niya po, hindi po kami nag-usap masyado. Gab, hindi kanya mahal. Bakit mo nasabi yan, Tits? Uulitin ko, sa age na to ay kapag inuunap na ng partner mo yung pag-update sa IG kesa sa pag-update sa partner, it's a sign na, okay, mahal, sige. Hindi kanya masyadong mahal. Si Uncle, alam mo, pag andito yan, katawagan niya pa rin yung asawa niya. Basic. Imagine na, kakaalis niya lang ng bahay. Asawa niya na yun for how many years, Col? 15. Dapat galingan mo, parang Col. Oh, wag na. Ba't ako na hot seat dito? Si Gab yung 15. pinag-uusapan. Hindi, Gab. Gusto ko lang malaman mo sa perspective ng may asawa. Kakaalis lang ni Uncle sa bahay nila. Pag dating dito, magkatawagan sila. Opo. Update. 15 Basic years silang mag-asawa. Pwede silang, kakaalis ko lang, ba't ako tatawag, no? Exactly. Kanina, tinawagan niya. Hindi ko alam kung original yung tinawagan. Yan ang sinasabi. Yan ang sinasabi. Nandadamay na. Hindi. Gusto ko lang patawanin si Gab. Gusto Opo, ko lang, natawa po ako. gusto ko lang, natawa Tawa si ka naman, Gab. Hindi, gusto ko Kawawa lang naman sabihin si sa'yo, Uncle. Gab, na ganun ang pagmamahal. Hindi pwedeng ikaw ang maglinis na, naintindihan ko naman siya. Busy Hindi lang mo siya yun. naintindihan. Kasama niya kasi family. Oo, bakit ko sinabing hindi mo siya naintindihan? Dumadaing ka sa amin eh. Ba't ganun? Nasa Japan po siya. Pero hindi niya ako naalala. Siguro nga po busy siya. Hindi. Gab, pag mahal mo, hindi ka busy. Gab, Tama, Col? tama yun. Gab, Walang taong busy sa pagmahal mo. Ulit, walang taong busy pag mahal mo yung tao. Totoo Opo. yan. Opo. Gab, Po. Yeah. pilit mo siyang iniintindi. Mm-mm. Kahit alam mong gusto mong maintindihan. Hindi eh. Kasi nga, May nabasa ako dito, Col, baka lang tumaas bago Sige nga, maituloy yan. go, Sa go, go. TikTok, tama yung sinabi niya, nakalimutan natin. Hindi ka priority. Gab. exactly. So yung priority niya, Hindi ikaw. sino yung nagsabi? Sino ba yun? Para Oh. ma-quote lang natin yan siya. Tama. Ang galing talaga ni Kuya Duke. Balik. Ay, baba na. Nakaka-inlove. Yan. Wala na. Ayun, si Baby... Baby RW. Baby Yan. RW. So, Sabi hindi niya, ka priority, Gab. Kasi, kahit sabihin na natin, Tits, na busy kasi kasama Sige, ang family. mahal. Sige, mahal. Pero Sige. may times naman na, 'di ba, na kunyari bago matulog, kumustahin niya, o mag-share siya, magkakwento siya.
Na-share ba niya sa'yo? Na-ikwento ba niya? Na sana kasama kita dito. O Or kaya if ever, nag-send ng selfie. Oo. Andito ako sa Mount Apo. Mount Apo, Japan. Mount ba yun? Ba yun? Di ba? Kasi ano pakita niya na babalik tayo dito if ever. Puntahan natin to. Mahal, nandito ako. Alam mo, sana nandito. Kahit walang chat Yung picture lang, mahal. Ang sweet-sweet kaya nang nagsisend tayo ng selfie. No. Sobrang sinishare mo yung moment na yun sa tao na yun Opo. Diba? Opo. Kaya, Gab, ganito. Magbigay ka pa ng example na feeling mo bukod sa pag-update sa Japan, yung instance na na-feel mo na, wala mahal, may relasyon ba kami? May kukwento ka pa? With regards po dyan sa tanong nyo, Tits, sa akin lang po, I feel naman may relationship kami. Wala naman pong pang-alinlangan on my end. Siguro po, tama naman po yung sinabi ninyo, sa totoo lang. And honestly po naman, before this, like way before po, actually, bago po kayo mapunta sa gabi, actually pinag-uusapan din naman po namin to ng partner ko. Oo, dati ka pa naming fan, pang umaga pa lang kami. Thank you, pati sa Spotify. Thank you. Opo. Ayun po. So, bago po maging gabi kayo, actually, napapag-usapan na po namin to ng partner ko. Na? So, sabi ko po, babe po ang tawagan namin. Babe, minsan, okay lang ako na maging busy ka, okay lang ako na you prioritize your family. Siyempre, family mo yan di ba? Which is, naman po talaga, I think that's what it should be. Huwag ka na mag-explain. Yan na. Lalagyan mo ng apelyido Mamaya na. Kwento mo lang. Tanggap ka namin dito kahit nagre-reklamo ka. Huwag mo linisin pangalan mo. Go. Opo. Bali po, yun po. Pinag-uusapan naman po namin ng partner ko yan. To be honest po, inaamin naman niya po sa akin na during her previous relationships, hindi naman po siya talaga pala-update. It was only when it was to me. Kasi hindi naman po sa nagbabash ako ng mga ex niya. Pero yung mga ex po niya kasi, hindi naman kasi pala hingi ng update. Ako lang po talaga. Okay. May next question pa ako. Kailan kayo huling nag-date? Well, right now po kasi nasa Cebu siya, so last date po namin was last July. Nasaan nga siya? Nasa Cebu. Cebu po. LDR Cebu. kayo? Opo. Okay. Okay. Binisita mo na ba siya sa Cebu? Gekol. Hindi pa po call, pero may plano po ako. Either October po this year or December before Christmas. Okay. Paul, payuha mo bilang lalaki. I think, ituloy mo yung plano mo na yan. Isitahin mo. Mas maganda na yung makita mo, family background. Kumbaga, bago ka kumanta, sa sound check mo muna. 'Di ba? Parang ganun. So, isitahin mo sa Cebu, imong tanawon dito, tignan mo kung kumusta siya, nung status niya, yung family niya. Kasi makikita mo naman kung may acceptance ba sa part ng family niya? O kaya ganito, Col, i-surprise mo. Kapag nagulat na nagalit, hindi talaga kayo. Naku. Pero pag, nag-effort ka, Gab, kayo. May relasyon talaga Actually kayo. po, sorry po if I may Tits. Alam naman niya po may plano ako. And actually, she encourages me to go naman po sa totoo lang. Pero this time, yun lang yung gusto ko para ma-confirm mo kung may relasyon talaga. Surprise her. Oo, surprise mo. Yun lang, baka ikaw ma-surprise. Pero malalaman mo once and for all, Col. Totoo yan. Mas matatapos na yung mga tanong mo. Hindi yung lilinisin mo laging pangalan niya, pagtatakpan mo lagi siya. Kasi may approval naman sabi nga, di ba? O sige, pwede ka magbisita anytime. Go ahead, Gab, puntahan mo at tuaog Cebu. Sabi sa TikTok ko, biglain mo daw. Surprisein mo daw. Di ba? I mean, magpakalalaki ka, harapin mo lang, surprise mo siya, dala ka mga pasalubong. Tapos, pag nakita ka niya... Ano yung isang pasalubong Mang Kanor galing Luzon?
Papuntang Cebu. Pagdala ka ng suman sa Antipolo. Yan. Luzon naman yan, Antipolo. Sige. Ano sa Manila? Sa Manila, mabibili. Baha! Uy, Lagay mo sa... mas brown yung baha namin kumpara sa baha sa Cebu. Mas may leptospirosis to. Oh, mas concentrated ang leptospirosis. pH level 4, leptospirosis. Di ba? I mean, pag dating mo doon mo makikita reaction, paano kanya itrato. No? At least, Yun nga, pag makita na-surprise na masaya, mo. mayroong kayo. Kapag surprise na, ba't di ka nagsasabi? Ba't ka nasa-surprise? Hindi kayo all this time. Gab, marami pang tao na appreciate nila yung gagawa sila ng mag-e-effort sila ng LDR kayo. Pero, teka lang, balikan natin si Gab saglit, ha? For a while. Iihi lang po si Mang Kanor. Diyan ka na lang, Mang pasensya Kanor. na, Gab, kasi sira na yung... Hindi na yan sira na yung kidney stone ko, eh. Okay lang po, Mang Kanor. Saglit lang, ha? Okay lang daw, sabi ni Gab. Okay nga, ihi lang. Gusto mo dito ako ihi? Hindi, okay lang po. Kasi It's get to rumble. It's now. Hello, Gab. Gab. Antay lang, ha? Balikan kita. Wait lang, ha? Diyan ka lang. Okay. Standby. Saglit lang to. Dahil lang, guys, ha? Ang daming gustong tumawag. Ang dami nang gustong tumawag. Pa-flash po namin yung, kuya, flash mo nga yung number natin para ma-save na nila. Screenshot nyo po. Para ma-save nyo na baka bukas matawagan po namin kayo sa isang araw. Balikan po natin si Gab. Nababalik po tayo sa... Ng Katas. At sinusubaybayan nga po natin ang tawag ng katas ni Gab. 28 from Rizal. Gab, dyan ka pa, Gab? Gab! Gab! Uy, pa si Gab. Mayos. Okay pa si Gab. Okay pa. Nagulat tuloy si Gab. Nagulat si Gab. Nagulat si Gab. Ganon ang gawin mo, Gab, pagdating mo na Cebu. Oo. Babe! Babe! Ganun, babe! Oo, doon mo malalaman kung may relasyon kayo. Alam mo, nung start na sinabi mo na sa pamamagitan ng pagtawag mo tonight, sa tawag ng katas, baka may tendency mag-break kayo. Oo nga pala, yun yung hinahanap yung tanong. Ikaw, Col, anong payong? Ba't mo nasabi yun? Para bang gigive up ka na ba? O parang gets mo na Oo. hindi ka niya mahal. Or hindi ka priority? Oo. Ano po siguro, Colin Tits, hindi na, it's maybe I said that po kasi, I mean, maybe in a way, maybe nga po, na-realize ko rin paunti-unti. Pero ako po kasi, call me umaasa. Kasi pag ako naman po kasi nagbahal sa totoo lang, wagas po ako eh. To the bone talaga. Ay, inaamin ko na. So, ang sinasabi mo, baka makabawi pa siya, baka pwedeng hindi pa kami mag-break. Siguro yun na nga po, Tits. Opo. Anong iniintay mo? Ano yung deadline mo? Kailan yung deadline mo? Siguro po, if I would give myself a deadline po, next month po, birth month ko na. So, probably po sa birthday ko,
Kasi Bakit? parang iniisip ko po kasi kung kung within this month kaya pang isalba yung relationship. Ito lang pong sa akin, kung kaya po pong isalba to the point na ma-realize niya siguro nga po umaasa ako, ma-realize niya siguro na yun nga, ang importante lang naman sa akin is update and there's nothing more. I mean, sa totoo lang, pinagkakatiwalaan ko siya. Wala naman po siyang Gab. Po, Okay. po. Wala na kaming problema sa side mo. Alam namin na mahal mo siya, kaya wag mong ipaliwanag yung sarili mo. Ang gusto naming marinig, ayun po, nag-a-update na siya. Ayun po, sinabi niya sa akin, mahal niya ako, pero wala kami naririnig sa'yo eh. One Opo. way lang yung relasyon nyo. Mm-mm. Gusto naming magising ka. Question, Gab. Kasi Yes po. she's from Cebu. So, ilang Opo. beses na kayo nagkita sa personal? Ever since, ang kwento po kasi niyan actually. Ilan? Magbigay ka lang ng Parang every time naman po na nasa Manila po kami, every week naman po kami nagkikita sa isang buwan. At least once or twice. So, ilan? Estimate? Weekly? So, weekly. Opo, sabihin po natin tits, mga 4 to 8 times a week. A month. So, kailan lang siya nalipat ng Cebu? Last July lang po, call. Ikwento ko na rin po, sorry. Bale po, actually, taga Cebu naman po talaga siya all her life. For, she's now, 27 years old. And 26 years of her life, sa Cebu po siya. Okay. It was only last year, around this time din po, August, pumunta po siya ng Manila para po mag-aral sa isang fashion school dito, dun sa may Makati po, sa may Rockwell. So, kaya kayo nagkita at nagkakilala? Opo, actually through the app po kami nagkakilala, through the app. So, yun po, within her stay po in Manila actually, until she went to Cebu, kami po, nagkaroon po kami ng committed relationship. Okay. And hindi naman po, every week naman po nagkikita kami at least once. So, yun. Eto, I would suggest na bisitahin mo talaga siya sa Cebu. Para makita mo kung baka may Kasi tinatago siya doon eh. Nag-shift eh. Yes, nung bumalik siya, Nung tits, bumalik parang... ng Cebu, nag-shift eh. Hindi na nag-update sa'yo. And Gab, Opo. may sasabihin ako sa'yo. Yes po. Actually, sorry po, Tits. Actually nga po, yun po sinabi ko na sana aside from call po, sa inyo rin po kasi babae rin po kayo. Okay, So, Gab, eto, katulad ng sinabi ko kanina, hindi kanya priority. At isa yun sa sign na hindi ka mahal ng tao. Hindi porke may relasyon kayo, mahal nyo ng isa't isa. Hindi porke pumayag kayong magkarelasyon kayo, mahal ka na niya. Opo. Baka oras na magtanong ka kung itutuloy pa ba natin to o hindi na. Opo. Baka eto na yung time. Pagka drop mo ng call natin, magtanong ka na. Hi, good evening, sorry sa storbo. Gusto ko lang itanong, tutuloy pa ba natin tong relasyon natin na to? Kasi hindi ko na nafe-feel na may girlfriend ako. Straight to Opo. the point. Wag yung naiintindihan kita, wag na magpalabok. Di I ba, Mang agree. Kanor? Ano masarap, Mang Kanor? Palabok o pansit habab? Masarap yung chicks. May chicks na palabok, ganon. Sabi sa TikTok, Gab, wag ka na mag-explain, Gab. Sinusugar coat mo pa siya. Hindi ka nga priority at hindi ka mahal. O mas straight to sa akin. Ito, agree ako sa sinabi ni Tanya. Alam mo, brother, kung to save you from expenses and efforts na gusto mo, tanungin mo na, I agree with that. Pero kung gusto mo pang i-surprise siya, na Mag-effort ka pa ulit. Oo, na ipakita mo talaga na okay, I truly love you, so bibisitahin talaga kita sa Cebu. Baka ma-appreciate niya at baka ma-realize niya, ay, oo nga, Oo nga. seryoso tong taong to. Kasi baka naman, yun lang din hinintay niya na Yung move mo. Oo, pinuntahan ako nito. Okay, seryoso to. Kasi po pwedeng, okay, sa cellphone lang kayo mag-usap. Pwede rin naman niya sabihin na, okay, kung ayaw mo na, okay, ayaw na rin. Tama. Pero yun na nga, just to confirm, pwede mo siyang bisitahin. Pag napuntahan mo siya at doon mo na ma-confirm kung talaga bang may relasyon pa kayong pwede pang ipagpatuloy or wala na. Kasi makikita mo na yan doon eh. The body language, di ba? Pati yung movement niya.
reaction Kung niya pababalikan mismo. ka niya dito, balikan na lang ng Maynila. Pag ginanon ka, hindi kayo. Oo, yung Hindi na kayo. kakarating mo lang kailan balik mo. Sorry busy ako. Aray ko. Sorry, lakas. Busy. Pag ginanon, sorry, busy ako. Ba't di mo sinabi, busy ako? Hindi ka mahal, Gab. Pero dapat Pero, matuwa Gab, siya, gagawa siya ng paraan, magli-live yan sa trabaho or kung ano man yan. Pero Gab, alam mo, yung magandang gawin yung pinayo ni Angkol. Kasi yun, one move yun, baka nga naghahantay siya ng big effort, big move mula sa iyo eh. Pero, pwede rin na kung ayaw mong gumastos, itanong mo na. Pero may mga what ifs kasi mangyayari dyan, Gab. Pero What if yun, pinuntahan ko gusto na lang kong siya? sabihin sa'yo, yung may point si Angkol, yung point, maganda yung point niya. Minsan nag-iintay lang din kami mga babae. Di ba? Puro update gusto nyo. Bakit? Nag-effort ba kayo? Di ba? O, sinagot na ni Tanya. Opo. Nag-iintay lang din kami kasi hindi pwedeng pa-update pa. Ano bang napapakinabangan ko sa relasyon na Kasi- to? Hindi ka naman nag-e-effort. Exactly. Minsan, mga lalaki nagtatampo. Sasabihin ni babae, tampo-tampo ka dyan, wala kang effort ginawa, wala kang... Oo. Di ba? Update mo ako bakit pinadala mo ba akong kape? No. Opo. Di ba? Parang May mga ganon. ganun. Ha? I mean, sabi ko naman din po, I mean, kami po would talk about it na pupunta naman po ako ng Cebu. So I guess, Gab, Wag mo wag nang mo nang sabihin. tanungin, wag ka nang magpaalam. Kasi sasabihin niya, i-test ka niya ulit. Wag na. Siyempre, ikaw naman, parang ayaw niya. Hindi. Madi-discourage ka na. Sasabihin niya, wag na. Magsasayang ka lang. magsasayang Tsaka pera. busy ako. Pero ang hinihintay namin mga babae, yung lalaki pa rin, masculine enough to go to you. Diba? Sabi nga nung kanta ni Mike Hanopol, ang babae, pag minamahal, Mike Hanopol ba yun? Si ano pala? Pag ang babae, Ayaw, pero pag pinuntahan mo yan, Brad, sabihin ko sa'yo. lalambot kami. Oo. Bubukas ang kifi. Hello, Kipi. ano po yung kifi? Ay, joke lang po. Kunyari ka pa. Diba? May mga ganun, Brad. Ayaw yan. Pero pag nandun ka na sa sitwasyon, pag kinilig yan at magpasalamat Sa pa yan na akin ka. nagpakita. Oo. Tas Pag may dala kang kinilig ka, flowers, akin ka. Yan. May dala kang flowers, Tapos Surprise dala mo mo. yung isang galon ng baha. Kala mo ka, uy, fresh na fresh ng baha, kakabaha lang. Galing pa to sa... Habagat! Oo. Katas! ng Katas ng habagat to. Diba? At least, brother, Nicole Magtibay, happy birthday. at least na ipakita mo ang sincerity mo. Sincerity. At pagiging gentleman mo, tapos nakita niya, okay, kung hindi niya ma-accept yun, hindi ka niya matanggap, then at least you tried, at least you've done your part. Wala kang what ifs, wala kang pagsisisihan sa bandang huli. Ngayon malalaman mo na worth it pa ba ito. Gab, thank you so much sa pagtawag at na-appreciate namin na napakatagal ka na naming fan. Mahal na mahal ka namin. At isa ka sa kadahilan kung bakit may pambili ako ng hikaw. Yan. Thank you, Gab. Salamat, Ingat lagi, Gab. Gab. Tapos pag may problem, update mo kami, tawag ka ulit, tatanggapin ulit namin. Sige po. I-surprise mo maybe before kung gusto mo you spend your birthday doon, pwede rin. Pero ahead of time, pwede rin. Huwag mo nang ilagpas sa birthday mo, brother. Yun lang Oo. sinasabi ko. Tagal pa nun eh. Ang tagal mo nang walang tulog eh. Ha? Sige po. Sayang naman yung Alden Richards ng katas ng nakalipas. Malay mo, magpa-sexy ka, parang Uncle Dagol, Diba? Kada Daming clinic babae. high. Daming babae. Wala! Nga po. Kada Ano nga po clinic sa inyo, Col. Napaka transformative talaga ikaw. Like, sabi ko, wow. Kami ni Titan Jello actually. Opo, Talagang binago namin Shoutout sa po, inyo. DJ Jello. Namimiss kita sa gabi. Thank you, Gab. Ingat lagi. Opo. Bye. Pwede po ba akong mag-shoutout? Go ahead, Okay go lang ahead. po. Shoutout mo muna si girlfriend Ay, mo. opo. Actually nga po siya, tsaka may papa-shoutout din po ako na iba. Sige, go ahead. Babe, kung nakikinig ka man ngayon, Hi, babe. hello, Trixie. Hello, Trixie. Ano po, babe, kung nakikinig ka man ngayon, always know na
I appreciate everything about you, and ayun, sana hindi natin pipilitin, pero kung pwede natin pag-usapan ulit, I would appreciate that kasi I really care about you and I miss you so much, and mag-ingat ka dyan sa Cebu. Langga. Sana malaman mo na itong pag-care ko sa'yo ay para sa'yo lang. Ay, parang sa'yo lang, and Mahal kita! I miss you. Yeehaw! Opo, yun lang po. Thank Baby, you, ingat ka. Gab. Ano pa yung Opo. isang shoutout mo? Opo, actually po, una po magpapasalamat ulit po ako, Call and Tits. Thank you po sa pagbigyan ng opportunity para magsalita po ako. And Salamat yun po, din. ever since po, katas na nakalipas, Feel Good Morning, nakikinig na po kami. Actually po, shoutout kay Kuya Eric, yung aming family driver. Tits, fan na fan ka niya. Sabihin mo tawag si Kuya Eric dito. Opo. Sabihan ko rin po kung may katas po siya. Sige, ha? Meron yan, driver eh. Aray mo! Opo, family driver po. Lagi po kami nakikinig May family sa inyo. driver. Pag umaga po, ganun. Tapos, shoutout sa Cafe Amigos gang, yung aking tropa, yung mga tropa ko na malamang sa malamang nakikinig ngayon dahil pinost ko to sa story ko. Pinost mo. Aray ka. Malamang nakikinig sila ngayon. Shoutout guys, nandito na naman ako sa Love Radio, and ayun po, maraming salamat po ulit, Colette Tits, and Salamat, Gab. hopefully po, ayun, maka-visit kami kasi gusto po namin bumisit dyan soon. Walang problema yun, Gab. Open ang Love Radio sa inyo. Okay? We love you, Gab. Thank you, Gab. Basta, Salamat po. pasensya na, nang real talk kami dito, pero Ay, hindi, okay para lang yan po, sa inyo. Paul. Ha? Yun nga po ang in-expect ko. Okay lang po. Oo, we Salamat love you. po. May concern kasi kami sa'yo. Love you. Opo. Bye, Gab. Daghang salamat po. Daghang Paul. salamat. Mga kabisyo, Salamat. yan po si Gab, 28 from Rizal. At kung meron ka ring katas, tawag ka na sa tawag ng katas dito. Sa 90.7 Love Radio, sa Viber, save mo na, 0, ano yun, Kuya Duts? Ano yung Viber ni Kuya Duts? Viber ay 0, sa landline, 883-26163 sa Viber. Ayun, 0916-529-5595. Save nyo at bukas, iba na yung kausap natin. Atilina, Gaba, matulog ka na. Ayan. Sa mga nasa palengke, may gabi, amping. Sa mga pauwi, ingat din po. Sa mga nagbebembang, sa Bye! all. Yung mga naka-check-in, anong room ba kayo? Baka may... China oil. Baka may sobra pa yung yung butter chicken. Uy, Mang Kanor. Dagan kayong salamat Nakasama niyo po. Sa mga nanood sa live natin. Thank you din. Daghan salamat. Nakasama niyo po, Certified Free Boy, Uncle Dagol. Ayan ang inyong dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, Tanya Chinita. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Uy, para kay Gab to. Basic. With Mang Kanor pala. Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!